Hi guys! It's me, Britney, and welcome back again to my YouTube channel. So for today's vlog, may panibago na naman tayong video guys. At ang video natin for today ay kakaiba. Dahil hindi ko pa ito nagagawa sa channel ko. First time ko itong gagawin. At meron po ulit tayong kasamang guest for today's vlog. Siya ay walang iba kundi si... Hello! Naalala niyo ba siya guys? Yan. Ito siya guys. Ginagawa mo? Tulak na naman kasi sa akin. Ayan siya guys. So, kilala niyo naman siguro siya kung napanood niyo yung aming vlog. Kung hindi niyo pa napapanood guys, after ng video na ito ay panoorin niyo na dahil sobrang laptrip din ng video na yun. So ayan guys. Lalagay ko na lang sa description box below kung hindi niyo pa napapanood ang video namin. Syempre, secret muna kung ano yung video. So, tignan niyo na lang mamaya sa description box kung ano yung ginawa namin video. For today's video, ay ang gagawin po namin ay speed. Sabita kayo. So for today's vlog, ang gagawin po namin ay Speed Eating Challenge! So, ayan. Speed eating challenge with street foods and some candies and chocolate. Bago tayo magsimula, syempre, Ginagawa mga mo? rounds to ano na to, to speed eating challenge na to. Syempre, magsimula muna tayo sa pinakamadali hanggang sa pinakamahirap. Yun. Sa pinakamahirap na parang hindi naman ganun kahirap. Ano daw? Oh no! Lahat sa mata ng clinic eh. So ayun guys, interested kayo kung sinong mananalo sa dalawa sa Speed Eating Challenge na ito, then please keep on watching! Guys, ang mga nandito po na mga pagkain sa aming harapan, papakita muna namin isa-isa. So, round 1, pochi. Ayan, tagdalawa kaming pochi. Round 2, alam nyo ba ito guys? Ayan, yung ngipin. Sakit naman. Ayan, tagdalawa rin po kami nito. Ginagawa mo? Ito yung round 2 namin. And for our round 3, nag-isa kami ng cloud 9 na maliliit. Ayan. Round 4, street foods, usual. Next yung ikiam, 8 pieces at 5 pieces. And next naman is itong rice. And lastly, squid balls. Ayan. Meron din kami pasas mayor dito. So, kakaiba po itong speed eating challenge na ito. Hindi katulad ng ibang mga speed eating challenge na medyo social. Ganyan. So, for round 1, simula na tayo. Ayan, pochi. Ay, pala ka na para tapas. Guys, nakakala ko naman pochi. Salita ko naman. Go! Huliin dapat ka. Bawal lunukin. Hindi, yan nilunok niya guys! Ako yung nahuli ako. Ninuya ako? Ninuya ako? Talo. First round, talo. First round, talo. Wala na guys, nilunok. So sige, pagbigyan na natin siya sa round 2. Total ng dadaya ay hindi mo nanalo. So, Hindi talaga pumili na. Bililisan kita. ay naku guys, ganyan talaga pag mga madadaya. Ang dami sinasabi. Ayan na, ang daya, guys! Ang daya! So, for round 2, let's go! Ha? Ah! Wala. First! Wala kami lang tayo. First ako. 1-1. Tayo na guys. Round 3. Ay! Chocolates! So, ayan. Kasi guys, ayan na naman, nag-in na naman po siya. I-follow mo siya sa kanyang page. Ginagawa mo? O, i-plug mo na yung page mo. At Jago. Okay, round 3, start! Wala na ako. Ay!
Bakit nakabit ko pa pisngi ko? Doon na ako, No, enjoy. no. 2-1. Hindi, 2-1. Laya! 2-1. Ito po yung scoring namin. 2-1. 2-1. Talagang ang dali rin, daya eh. Ayan guys, siya na mismo yung naglapit. Sobrang excited niya. Sobrang katakawan niya. Akala na magpapalo niya ako dito. Asan yung sauce? Nanda siya. So ayan, ito yung sauce namin. Sauce Ginoo. Ayan. Okay guys, next naman po, for our next round, fishball. Oh, laya. Dali na. Ready, set, go. Go. Ito, ano ba ako rin? Ito na muna. Sabi yan. Kaya yan. Sabi yan. Ang daya mo ah. Ano na? Ay, ang daya ah. Ba't dapat mo? Ah! 3-1. Daya! Huwag ka malikot na sauce. Nabilaukan pa. Mahina talaga. Ang laki kasi ng bunganga niya guys. Fish Hindi naman balls. naman yung bunganga. Ginagawa mo. Ano ba yan? So mga ka-guys, babawi tayo mga ka-guys. Next round, fishball. Eh, wait lang. Ang daya. Ano ka kayong dalo? Ah, Madaya ka eh. nalo ko. Madaya ka eh. Madaya ka eh. Sabi mo, next fishball, tapos gumanong ka na sa ito. Madaya. Rice, guys. Ayan. Ito kasi. So guys, for our next round. Oh, wala pa. Oh, ready. Set. Set pa lang. Oh, set pa lang. Set pa lang. Go! Yeah! Oh, yeah. I'm a winner. Savage winner. Ginagawa mo. Winner. What is happening? What is happening? Panalo ako, guys. 3-3 na tayo na. Squid balls. Okay, guys. For the last round, wala pa. Pakita mo muna. O, 5 pa yan, guys. Hali na. Dahil wala mo ang inyong tubig. Lagi na pwersa ko nun. Ano ba yan? Wala naman kondisyon eh. Guys. So guys, nakita niyo naman kung sinong nanalo sa challenge na to. Meron pa isa. Walang iba kundi Oy, meron pang isa. Daya, ang laki na sa'yo. hindi pwede, wala ka last round. So guys, that's it for today's vlog. So sana nag-enjoy po kayo sa video na ito. At
Kung nag-enjoy kayo, huwag niyong kakalimutan na Subscribe, like, share, and comment. comment sa video suggestion para sa mga susunod pa namin videos. Bago ko tapusin ang video nito ay shoutout ko nga po pala yung nagpapa-shoutout sa akin, pinsan ko. Ayan, shoutout sa'yo, Miko. Hi. Nawaward sa'yo, Miko. So, ayan. Hi! Ayan na ha, na-shoutout na kita sa vlog. Ayan, so, thank you so much guys for watching this vlog. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa video na ito kahit parang walang kakwenta-kwenta dahil wala. Guys, talong-talo. Week. So, ayun lang guys. Thank you so much. Nabulol na. Thank you guys so much for watching. So, ulit-ulit. Dito na lang. Paalam na. Bye-bye. Bye-bye.